6 na bahay ang nasira sa isang sunog na sumiklab sa Zone 2, Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur, bandang alas 8 ng umaga kahapon. Mabilis na narespondehan ng mga bumbero ang sunog at nakontrol ito sa unang alarma. Ayon kay Fire Senior Inspector Violeta Ramirez, ang mga bahay ay gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy. 9 na pamilya ang naapektuhan. Wala namang naiulat na nasaktan o namatay dahil sa insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Pili upang matukoy ang sanhi ng sunog. Based po dun sa aming initial investigation po, nasa 18,000 yung estimated damage. So lalaki po yan, depende doon sa owner kung magsasubmit po sila ng affidavit of loss. Samantala, isang tindahan ang nasunog sa Purok 3, Barangay Pawa, Legazpi City, alas 4:30 ng hapon kahapon. Batay sa ulat, kakatapos lang magluto ng panindang maruya ang may-ari nang mapansin ang biglang pagliyab ng kusinilya. Nadamay sa sunog ang pag-aaring motorsiklo ng pamilya. Muli, nagpaalala ang BFP na regular na i-check ang mga electrical wirings, iwasan ang octopus connections at iba pang mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.